saan na masasaksihan natin ang Dragon Dance. Ayan. Dito sila sa Sincerity, guys. Ayan. Diyan sila, guys. Ayan mga kababayan, nandito tayo sa Binondo. Ayan, sa Quinten Paredes, guys. Ayan. Napakaraming tao, guys. Celebrate natin yung New Year ng ating Chinese na Filipino-Chinese dito sa atin. Ayan. Ayan, guys, kung napapansin nyo, napakaraming tao. Traffic, guys. Sa kung saan meron tayo sinicelebrate dito na Chinese New Year. Ayan, Gong Hei Fat Choi. Ayan mga kababayan, Gong Hei Fat Choi. Ayan po mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa Sincerity Cafe Restaurant. Ayan. Natatapos lang guys ng sayaw dito. Medyo mistap sila kasi may mga dumadaan sa sakyan, medyo sa traffic, kaya nagpahinga muna sila mga kababayan. Chinese New Year. Okay, what's on? Live na live po tayo, guys. Natin guys yung may mga hati-hatihan dito guys. Guys, kung mapapansin nyo, mayroon tayong hati-hatihan dito guys. Ayan, from Valenzuela yata ako guys. Ayan, silipin natin guys. Tara, samahan nyo ako guys. Sherbal, may galap channel sa dyan, Sherbal. Ayan, dito tayo sa Binondo. Sherbal, Ayala, may galap channel sa dyan. Ayan, may dumaan lang guys na pulis. Wala na yung poste namin eh.
sa kabangan ng Gentil Paredes. Ito papunta guys sa may Binomio Bridge. Papunta sa may Binomio Bridge guys. Balik tayo doon guys. Napagod. Osing, meron bang darating? May inaasahan bang darating? May parada po. May parade. Diyan saan mag-uumpisa? Dito lalabas. Ha? Sila mayor. Yung last si- year po kasi may mga artist eh. Last year may mga lalabas na. Ba't may mga parada? Ayan daw guys, mayroon daw parade. Darating sila Yorme at si Mayora. Ayan. So ayan, pahinga muna sila. Pre, live tayo pre. Ay, KBR TV, ayan. Hello guys. Ayan, pahinga muna, pahinga. Aray ko! Hello guys. Hi guys! Hi guys! Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayun na pa kayo? Paikot-ikot lang. Mukhang nakarami na kayo. Hello. Ano pangalan mo? I'm cute. Ha? Cute. Kay? Oh, ayan si Kay. Oh, anak. Ka! Ikaw ba dyan? Hello. Apa! Wala si Karatan! Anong pangalan ng ano nyo?
Tamboleros. Tamboleros. Ayan po guys. Ayan sila mga Tamboleros. KBR TV. Ayan, meron akong ano dito, baka pwedeng magpahingi ng support. Ayan. Share lang. Wala pa tayong sticker, bago lang tayo eh. Bago lang. Wala pa tayong sticker. Ayan, makapanood kayo sa live tayo, live. Ayan o. Shoutout kayo guys. Shoutout kayo. Sa mga friend nyo. Shoutout po sa ano, Ayan. sa abroad, hindi siya nakasama dito. Si CJ po. CJ, ayan. Ayan, nagluluto ako. Minsan nagluluto. Yung talagang content ko eh. Saan kaya? Ha? Isang palok lang. Yan lang. Hindi naman. Hindi. Pwede rin. Live tayo guys. Sorry ka. Okay, mag-try ka pa sa bihaya. Ayan. Lakas na yan. Dance na ka, Piray. Sorry ka. Ayan o. Pakisupport na lang ako guys. Thank you. This is bye-bye. Pasupport na lang guys, KBR TV. Nakikita ba ako dyan? Bye-bye. Sabi, naka-live siya. Hindi support lang, humingi ako ng support. Support lang guys. Sorry ka. Bye-bye. Birthday in Chinatown. This is bye-bye. Do it in Chinatown. Ayan, Tamboleros. Ay, ito na yun. Ayan guys, ito na. Ayan guys, mayroon tayong parade dito guys. Ayan, parade. Matasaksihan natin yung mga parade na ano. Hello guys! Hello, Kong Hei Pachoy! Hey, Pachoy! Hello guys. Hello. Live tayo, live. Hello guys. Hi. Ayan o. Hello. Hi.
live. Chinatown. Ayan guys, nandito si sila Aurora. Dito ba? Dito ba? Dito ba? Saba, saba. Ay. Saba, saba. Uy, dami na, oh, dami. Uy, kami naman, kami naman. Dito ba, dito ba? Kami naman, kami naman. Dito ba, dito ba? Dito ba, dito ba? Dito ba? Ayan, nasasaksihan nyo po ang kasiyahan natin dito guys. Ayan. Tuloy-tuloy po tayo. Ayan, marami pa rito guys. Hinimigay ng ampaw. Ayan, namimigay. Maraming salamat sa biyaya. Hello. Kasi aray ko. Ayan po. Napakangan ako dun Okay, Patsoy. Ayan. Ang dami pa. Ayan. Punta tayo dun sa unahan. Ayan guys, live po tayo ngayon sa Quinten Paredes guys sa Binondo. Tapos dapat tayo sa net. Okay, Patsoy. Osing. Okay, Patsoy. Thank you.
Guys, papunta tayo dun sa may Dasmariñas Street na to eh. Papunta na dun sa arko natin. Hello po, Kung Hei Batchoy. Thank you, thank you. Kung Hei Batchoy. Uy, nawala. Thank you. Hello, Kung Hei Batchoy. Hello, Kung Hei Batchoy. Hello. Hello. Thank you. Kung Hei Batchoy. Kung Hei Batchoy. Hi, Mom. Kung Hei Batchoy. Ang dami ko yung Kung Hei Batchoy. Thank you, thank you, thank you. Ang dami. Ang dami. Kung Hei Batchoy. Nahulog. Thank you, thank you. Aming candy. Aming candy, hindi nila kinukuha oh. Oo nga, saya. Kung Hei Batchoy. Thank you. Atsi ang bawat si. Ano? Ang pawachi. Si. Hachi ba? Atsi. Si. Ang bawat si. Hello. Ayan oh, dala. Ang dami. Kung Hei Batchoy. Atsi. Ang bawat si. Hachi. Ano ba yan? Hindi nila kinukuha oh. Kung Hei Batchoy. Thank you. Kung Hei Batchoy. Thank you. Thank you. Thank you. Ayan oh. Ayan guys, nakakuha tayo ng ampaw oh. Ayan oh. Sinalo muna ng payong ah. Ay, hindi, ayaw nga mamigay ng ano pag ganun sobre. Ha? Ayaw mamigay sa lalaki. Ayaw. Ako nabigyan ko ng ano, ng nakasakay oh. Ang daming candy oh, hindi dinadampot oh. Thank you, sir. Okay, Batchoy. Thank you, ma'am. Ma'am. Hi, sir. Sir.
Hello. Thank you. Ampaw, sir, ampaw. Aray ko. Con hei ba choi. Con hei ache. Hey, thank you, thank you. Con hei ba choi. Bossing. Nalampasan ako. Ayan, meron pala rito. Thank you, thank you. Con hei ba choi. Thank you. Thank you, thank you. Hi. Hello, hi. Con hei ba choi. Happy New Year. Ayan guys, nandito na naman tayo guys sa malapit na tayo sa San Vicente Street. Ayan yung mga natin, organic. Ate, may kape? Hello. Walang kape? Kuya, may naman kape. Wala mo sample dyan? Sample? Hi. Juice po. Hello. Ato. Miss Tisa. Ate, may sabon. Hello. Happy Chinese New Year. Jack Roberto, si ano? Si, oo. Saan niya ba? Saan Mga niya? design. Baka mga Sanjo Lopez eh. Hindi, hindi. Saan niya? Eh, malapit na tayo guys sa arko ng ano. Sa may San Vicente na to. Marami pa guys. Ay, may nakikita namin yung pin. Tabi. Hello, Kong Hei Pa Choy! Kong Hei Pa Choy! Hello! Achi ang pao, Achi! Ate, ang pauti. Happy New Year! Happy Chinese New Year! Thank you, thank you! Ayun o. Thank you po. Video ka talaga kayo. Diretso daw lahat. Walang di ko makakalabas dito. Hindi rin kayo makakapasok. Kasi bitin lang ako. Achi, ang pao, Achi! Hello! Merienda. Kong Hei Pa Choy!
Hey, Pachoy! Ayan, Kong Hey, Pachoy! Okay, last na to. Last na. Ayan, tapos na po guys ang ating parade guys. Punta na tayo doon guys. Ang daming nasasayang na ano. Ayan, babalik na tayo doon. Hello guys. Ayan. Okay. Lucky Chinatown, lead to success. Okay, Pachoy. O sige, pasupport ako. Pasupport ako sa channel ko, guys. Idol, pahingin din ako. KBL Talagay ko sa TV. laptop. Tama na. Bago lang. Food vlog. Oo. Oh. May nagbabilang ka, ano, recipe ka talaga yung ano. Yung tawag dito, nagluluto talaga ako. Okay yun. Yan ang content ko talaga. Ito, ano lang, parang yun yung kinover ko lang. Kayo po, nag-vlog din po kayo. Hindi. Videographer kami ni... Ah. Kami yung kinukuha videographer ni Lucky Chinatown. Ah, Sana tabi. Tabi lang ka tayo. ay mayroon din po tayo dito mga kapulisan, guys. Ayan, yan, nagkapananatili ng ating kaayusan dito, guys. Pabalik na tayo, guys. Yun nga. Hello. Karin po. Thank you. Hello. Hi guys. Happy New Year. Happy New Year po. Akala ko si Sanya. Para si Sanya lang. Let's go! Sam!
Bye, boy. Ayan guys, pabalik na tayo guys. Ayan. Ayan, nakita na natin lahat ng nakasakay sa float guys. Ayan, mayroon tayong parade dito. Sila yung Mr. and Mrs. Chinatown. Congratulations! Mr. and Miss Chinatown. Ayan. Tikoy po, tikoy. Wala sila. Wala na sila. So ayan guys, kung mapapansin nyo na napakaraming tao guys dito. Dito tayo guys sa Quintin Paredes. Ayan. Maraming namimigay ng candy. Ayan, mga ampaw. Ayan. Ayan tayo. Oh, marami ka na ba? Oo, talo kita. Isang supot ako eh. Madaling supot. Nilalapitan ko talaga eh. Candy. Kala ko din namimigay ka eh. Hindi pala. Mahihingi ko. Ay, kala ko pa. Mabalik na tayo guys. Upos ka na din pala sa next start. Eh, ubos na eh. Oh, thank you, thank you. Ampaw, Achi, ampaw. Achi, ampaw. Achi. Achi, wala ampaw, Achi. Achi, walang ampaw. Achi, ampaw. Ayan guys, ang saya-saya rito guys. Naparaming tao, nandito tayo sa Quintin Paredes. Nasa Binondo pa rin to. Andun yung guys, andun yung simbahan natin ng Binondo Church. Ayan guys.
namimigay ng candy. Ate Rita! Sinalok mo na. Wala nga po. Marami pa. Oo, medyo. Sabi niyo bigyan ng kopya? Wala eh. Walang kopya. Wala. Wala ngayon, kailangan tikoy eh. Doon ako sa plaza. Doon. May mga ampaw na namimigay pa, kaso 20 na naman. Gusto na. 20 na? Benta naman na. Iba nga, hindi lang yun. Pwede pa pwede. Spider-Man! Hey! What's up? Hey, Pat Joy! Mga mahilo. Ayan guys, may mga foreigner po tayo. Hello! Ayan guys. Maraming tao guys. Grabe. Kailangan ko ng bata para bigyan ako. Andiyan yung Sam. Kilala niyo yung Sam? Bawal na bata. Artista ba yun? Hindi ko kilala eh. Sam maganda. Sexy. Ay, Diyan sa guwapo! dulo. Wala! Ay, guwapo! Kailangan natin yung pera dyan. Paano ba kaya? Paano ba sabihin ng guwapo? Sa Chinese. Paano ba sabihin ng guwapo sila? Paano ba sabihin yung kuya? Shock. Ay, hachi lang ako. Nakawin ko na lang kayo cellphone niya. Sige, bigyan na lang kita be. Marami akong nakuha. Thank you. Marami akong nakuha rin. Ay, namimigay ng lobo. Ay, namimigay ng lobo yung mga kiko. Ay, kiko, namimigay ng lobo. Ah, mukhang pinakyaw ah. Oh, ay, ba yung na? Pahingi! Achi! Achi! Wala na. Kanina doon. Dakot-dakot. Hindi nyo Ang kami dami. kinilan. Hindi nyo kami kinilan. Bakit hindi kinilan? Lobo nyo. Ay, ganon. Ay, may pinay. Ah, sponsor na tayo. Wala na ba? Baka meron dyan. Wala na ba? Wala dyan kung hindi may kargasyon. Baka meron kayo. Ito wala rin. Wala na rin. Wala na yung mayagis eh. Naubos na.
Wala na rin yan. Okay, Pachoy. Ayan si Sam, oh. Si Nicole. Isa lang po, guys. Oh, Si Sam daw. Wala nga, beauty queen yan eh. Sabi si Sam. Hi, Sam! Hi, Sam! Hi! Hello. Hi. Meron ba? Dahil pa. Wala na naminig ka, wala nang tree. Wala na budget, naubos na lang. Kasi naman wala doon. Hindi ko matatawa yung dolo. Sila lang ba tao? Kawawa yung dolo, wala na. Wala na pagdating dito. Doon pa lang, oh. Talagang ano, dakot-dakot ang kuha. Ang bigay. Ang daming ano, daming tapon sa ano. Dakot doon pagdating sa isa-isa. Oo, di ako. Pagdating dito, wala na. May prinsipyo at saka ano pa sila. Manila Hotel. Ah, sa Manila Hotel. Ang hey, Pachoy. Hindi pa Sabi na kumahit pa ako. lagi kasi sila Sila po, di ba? wala na. Hindi na sila mamigay. Hindi nyo kami tinalaan, te. Kaya hindi nyo kami tinalaan. Hindi nyo kami doon. Kuya mo, ito meto. Ang tao, guys. Maraming tao, guys. Nandito na tayo sa ano. Tawag dito, anong street na ba ito? Hongping Street na ito. Ay, Jackie! Maraming tao. Dito tayo doon, guys. Malagi na sila lang. Ben!
Bakit? Kaya kami tayo na. Wala ka. Get the rich, let's say. Tidak paling itu harap. Sabi ni Grace, hindi daw siya pumulong. Naka-ano ko, naka-predata na ako. Nabigyan mo? Oo. Okay, dami ko nakuha. Oh, tama ka. Kami rin, nabigyan ba doon? Doon pa lang, ang dami pamigay doon. Doon. Kaya pala pagdating doon, ubus na. Oo. Nalubong ko na dito doon eh. Nakita niyo ako? Saan kayo? Doon. Ay, ayaw po. Bumalik ako, may sounds eh. Dito kanina may sounds din. Mga-copyright na naman ako. Yung magkanda yan, masakit na sa mga hindi. Dami ko nga kayo eh. Ito ba, oh, puno. Oh. Ay, ito yung Puno yan. Tapos, buti na isip ko mayroon pala ako rito ano. ganito? Ay, ito pa? Oo, okay na. Ah, dala mo to? Dito yan oh. Ay, ito yung kinakain yung balag ng natiyak ito. Binabato. Pero matigas. Ayan, tigas. Hindi kita makakatiyan. Tunaw yan. Hindi rin papatikimin ko siya kasi ito yung papel niya nakakain. Ah, Yung original na white rabbit. hintay ko lang mag-isang oras. Ba't napaka-makeup ni Mayore? Nakakuha na ko rin. Galing doon, di ba? Nandun na nga ako sa kanto eh. Das Marinas na ako. Man, Kaya punta tayo dun sa harapan. Kaya tapos na ang parada, punta tayo dun sa tayo simbahan ng Tay! Sabi ko ba? Maraming halaman dito. Ayan, oh. Marami rin dito nagtitinda ng halaman. Oh. Ayan, iba-ibang klaseng halaman, guys. Dito sa gilid ng simbahan, guys. Saan na kayo? Iba-ibang klaseng halaman, gaganda. Ayan, oh. Ayan. Pare, mga itong ano to, Dark Charm.
Madali na siya lagaan. Indoor na siya, huwag lang siya papaarawan. Excuse me. Ay! Uy, salamat. Wala. Wala na pala. Punta lang yan. Kaya punta na tayo sa harapan ng simbahan ng Binondo. Ayan guys, pupunta na tayo. Napakaraming tao ngayon. Kung may choice sa inyo lahat yan. Ayan. Wala, papatay ko na to. Ayan guys, magsisimba muna kami guys. End muna natin yung ano. Maraming salamat guys sa pagpunta guys sa aking live. Ayan, mag-end muna po ako guys ng aking live. Ayan, punta po tayo sa loob ng simbahan. Ayan. Ayan guys, mag-end lang ako guys. Thank you, maraming salamat guys. Hey, ilan po?